Nagdanom ka daw. Ang danom niya? Kung matawid ko na nun. Mag-relax ka lang. Magtugaw ka lang, relax ka. Ito si tatay, ito po yung tutulungan natin ngayong araw. May bibigay kaming konting ayuda tay. Galing sa grupo namin. Pinapaypayan na ng vice namin kasi tumakbo pa si tatay, pigso-pigsol tumakbo pa. Ata sa tang nakapsutan. Kaya mo sukatakti sa kabalyo. Tano na taray ka. Ha? Ajitid yun ay. Salamat bre. Aji ang bag mo na. Yan eh. Jita balay mo tano kwa makita dagat. Ado tumulong kanya. And si tatay ganyan ang lakad niya. Tapos nangangahoy pa. Tinawag lang nila galing pa nangahoy. Ay di ko anay. Yan si sir. Dinang eh. Ito yung bahay niya. Isa mo. Hindi. Sige, diyan tak no mag-ibabatiriga na. Wala natin o ada makakita kat tulungan da pa eh. Ito yung mansion ni tatay. And bibigyan natin siya ng konting tulong. Ayan. Dati isang muntay. Pinagtamark, wala naman binigay. Pinagtamark, pinapirma, wala na naman binigay. Pinagtamark siya sa barangay namin dito. Wala namang binigay kahit 5. Ito yung bahay nila. Pati naman yung bagbaga. Ada gamitin pa, gurigor na. Paimbag pa lang. Ayan, dali. Yes, I love it. I love it, yes, kahit konti. Balong. Ito Gurigor ka. Tingnan, dati ko na. Tugaw ka na sinta. Hindi kayo baban na. Eh, dadakal, itay kigi doon.